maya't maya, oh, my family needs this, oh, I have a problem, I need this thing to go to the hospital, and my mother, my daughter, my relative, my dog, my neighbor. Will conquer it all. Bang feeling ko ang perfect niya. Kasi syempre, sa mga pinagsasabi niya, dapat pinoportray niya yun, di ba? Hi guys! Welcome back to my channel. And if you're new, my name is Ayin. Welcome guys! Naku, grabe na. Lapad-lapad na ng mukha ko. In today's videos guys, gagawa lang ako ng reaction dun sa napaka-trending ngayon na pangyayari sa Facebook about this Filipina who happened to be married to an American. Na I think ay pumapangalawa kay Madam Kilay dahil meron siyang kilay na napaka-confident, guys. So, kung gaano ka-confident yung kanyang kilay, ganon din ka-confident ang kanyang mga remarks. So, this Filipina's name is Yuri Bruce. So, siya ay si Miss Yuri Bruce, asawa ni Bruce Lee. No, joke. So, after this video na kanyang ginawa, ay naging trending, naging trending itong video na to. And so by the way guys, kung hindi nyo alam, and this itong video na to, itong trending video na to is about this Filipina. Yeah, as what I've said earlier, she's married to an American, and she made a video regarding the title is "Marry a Filipina with These Qualities." So yun ang title. So in that video, ginawa yung background, those Filipinas who were sitting behind her, and I don't know, maybe I think they are saying something regarding hitting on to some foreign men in that place. Yeah, so she said that you should not marry this kind of Filipinas. So she is talking to this men or foreigners who are, you know, trying to find a Filipina to marry. Parang ganon. So, she's giving some hints or some tips. So, she said, you shouldn't marry this kind of Filipinas who were in the background. So, in this point, ginudge niya agad yung two Filipinas. So, sabi niya, you can judge, or you can say that you can distinguish these Filipinas from their behavior because that they are, you know, portraying some trashy or, you know, squatter-like behavior, something like that. So, yun ang unang comment niya sa mga Filipinas na nasa background na, which she mentioned na don't marry, wag nyo daw don't marry those kind of Filipinas because they have trashy behavior. So, ginudge niya agad, nag-judge agad siya doon, guys. So, ang galing. Masasabi ko rin na itong si Miss Kilay ay isa rin, para din siyang si Madam, yung manghuhula. Nakalimutan ko na bang pangalan niya. So, hinulaan niya agad na yung mga babae sa kanyang background ay may mga trashy behavior or parang yung bang squatter-like na attitude, mga ganun-ganun. Hindi ko alam. Bakit? Ano ba talaga? Ano bang behavior ng mga squatters? Marami naman akong alam na mga nakatira sa squatters na may magagandang asal, you know. I think kasi kaya lang sila nandoon sa lugar na yon. If you don't know guys, ang squatter kasi yun yung mga dikit-dikit ang bahay, yung magulo, parang ganun. Kasi yun yung mga nag-migrate from the province, yung bang parang akala kasi nila ang Manila, pumunta sila ng Manila or pumunta sila sa city kasi akala nila nga ron, ang isip nga nila ay merong mas magandang kinabukasan or merong magandang opportunity. So, nag-migrate sila. So, sila yung mga nag-i-squat na wala talaga silang property na pag-aari nila. So, kung saan lang merong space, doon sila titira. Parang ganon. So, sa point na yun, hindi naman niya kilala yung mga babae. So, pwede nga siyang makasuhan doon eh. So, ginudge niya agad. So, punto pa lang yun, parang dinigrade niya na yung, alam mo yun, yung katayuan ng mga babaeng
nasa likod niya sa So, background next thing, she niya. even mentioned that if you are planning to marry a Filipina, if you're looking for a Filipina to get married with, you should find someone who's got a good family background. So, ayun. So, by that, sa sinabi niyang good family background, do you think siya ay galing sa isang good family background? Baka pag nalaman ng kanyang family ang pinagagawa niyang ito, hindi ko lang alam kung ano ang gagawin sa kanya. Parang pinahiya niya na yung family niya. So, yun na nga. Galing nga kaya siya sa isang good family background. Kayo na ang humusga, guys. So, isa pa sa mga criteria na binigay niya in finding a Filipina na gusto mong mapangasawa or is that Filipina or those Filipinas should be they should have a degree or nakatapos dapat sila. So girl, so masasabi ko, so parang dinisregard niya na yung mga, paano naman yung mga hindi nakatapos, paano naman yung mga walang kakayahan para makapagpatuloy ng kolehiyo. So parang no way, hindi na sila pwedeng makapag-asawa ng foreigner, parang ganon yung kanyang binigay na tip. Sa mga tips na binigay niya sa mga foreigners na gusto mong kapag-asawa ng Filipina. So girl, hindi naman, diba guys, hindi naman niya nadadaan sa kung anong natapos mo, kung gaano kataas yung pinag-aralan mo, hindi naman diba? May mga kilala nga ako dyan, hindi naman nakatapos, hindi naman nakapagtapos ng college. Pero napaka smart. Hindi lang talaga 'yun ang basehan ng pagkatao. Yung taas ng pinag-aralan, yung basehan para makapag-asawa ka ng foreigner. No, it doesn't stop there. You shouldn't make it as your base to marry a Filipina. That the Filipina should have a degree or should have at least step into, college. Marami yan nakatapos dyan. Hindi naman ginamit yung pinag-aralan or yung parang walang pinag-aralan, parang gano'n, diba? So, it doesn't matter kung hindi ka nakapag-college, hindi yun ang basehan. Or that is not a criteria to be considered to marrying a Filipino. Sa kanya nga pinakita, guys, pinakita niya sa video yun, parang siya nga yung uneducated, diba? Parang nga siya yung yung walang pinag-aralan. Tapos, ang isa pa, kailangan daw magaling mag-English. Naku naman, paano na lang naman yung mga hindi talaga, kasi ang English naman, that is not our first language, diba? Ang ating first language talaga is Filipino. So, marami dyan mga hindi talaga naman fluent na mag-English. So, paano na lang sila? So, hindi na sila pwedeng makapag-asawa ng foreigner. Napag-aaralan naman yan, di ba guys? Agree ba kayo? So, para namang feeling niya ang perfect niya ng mag-English, guys. Kung napanood niyo yung video. So, dahil ba hindi ka nakapag-English o hindi ka ganun ka-fluent mag-English, wala ka ng karapatan makapag-asawa ng foreigner? Kasi if he really loves you, kung talagang may pagmamahal dyan, kay marunong ka pang mag-English o hindi, kay ano pang alam mong salita, kung merong love, it doesn't matter. Love will conquer it all. Yun yung nakakagigil, diba guys? Ako guys, para sabihin ko sa inyo, ito nga pala, by the way, hindi ako married sa foreigner, but para bang I can feel yung nafe-feel ngayon siguro ng mga nakapanood no, ng mga Filipinas na nakapag-asawa ng foreigner. Alam niyo yun. So, ayan, parang gusto kong burahin yung kilay niya. Sa totoo lang, guys. So, kailangan din daw, alam niyang dalahin yung kanyang sarili, especially sa public. So, paano ba dalhin ang sarili sa public? Sa ginawa niyang yun, sa tingin ba niya, ang ganda-ganda lang pagdadala niya sa kanyang sarili sa public? What do you think, guys? Parang feeling ko, ang taas ng ng expectation ng husband niya sa kanya. Yung parang ang taas ng criteria or taste, ano bang tawag doon, ng husband niya sa kanya. Parang feeling ko ang perfect niya. Kasi syempre, sa mga pinagsasabi niya, dapat pinoportray niya yun, di ba? Another word or words that she used, word ba yun? Kasi dalawa, words ba yun? Kasi dalawa yung common sense. Ayan, common sense. Yung sinabi niyang salitang ginamit niya, common sense.
So, ginamit niya kaya yung kanyang common sense nung ginawa niya yung video na to? Inisip niya kaya na kapag ginawa niya yung marami siyang masasaktan, na marami siyang matatamaan? What do you think, guys? So, ginamit niya ba ang kanyang, meron ba siyang common sense or sentido común? Sabi pa niya, guys, dapat daw, another criteria is the woman, the Filipina should be beautiful inside, and outside. So, when you say inside, ano ba yung, maganda ba dapat yung bra or what? Yung underwear? Ano bang ibig sabihin ng beautiful inside? Kayo na ang magsabi, guys. And outside, tignan nyo siya, guys. Ayan. Sa pagtingin nyo pala, hindi ko siya ginadjust, guys. Pero kayo na, ano masasabi nyo? Kasi sabi niya, beautiful inside and outside. Sa mga sinasabi niya kasi, guys, sa mga criteria na binuo niya, pero parang nagsasabi na pinoportray niya yun meron siya nun. So sabi nga niya, inside and out. Meron ba siya ng inside sa mga pinagagawa niya? Sa tingin niyo ba beautiful inside yon? Yung mga pinagagawa niya, yung ginawa niyang video yun, sa tingin niyo ba na nagpapakita yon ng beauty inside? What do you think? Outside, do you think she has a beauty outside? So hindi ko siya na-adjust, guys. Kayo na manghumusga. Yes, marami pa siyang binanggit. Marami pa mga Kemilus, mga Chernes, Chubalus, mga pinagbabanggit niya sa kanyang video na mga criteria na binuo niya. So last, I think, is yung very common na nagiging palaisipan or yung mga nagiging impression ng mga ibang mga tao or specifically Filipinos sa kapwa nila Filipinos, especially Filipinas na nag-aasawa ng foreigner is yung money matters. So, ang mentality kasi ng karamihan na kapag nag-asawa ng foreigner ang isang Filipina, involve ang money. Ibig sabihin, pera agad, pera ang habol niya. Sabi niya, marry a Filipina who loves you not because of your money. Of course naman, syempre naman, agree naman ako dyan. Pero hindi naman natin kasi alam ang mga rason ng mga ibang nakapag-asawa. Hindi natin alam yung story nila. So, siguro may mga ganong cases, but you don't know, hindi natin sila pwedeng i-judge kung yun ba yung rason nila to marry foreigners. Kung yun man ang rason nila, meron naman sigurong dahilan kung bakit. And buhay na nila yun. Hindi natin sila pwedeng i-judge. So, doon, agree ako sa kanya doon. Ang pag-ibig, kung mahal mo isang tao, you don't look at the pocket. So, yung bang, hindi lang ang maging basahin mo, kaya mo siya pakakasal o kaya mo siya hinahanap, ay dahil may pera siya, or dahil lang sa pera. No, ako dyan. No, talaga ako dyan. So, wag maging basahan ng pera. Kasi hindi ang buhay, hindi lang naman patungkol yan sa pera. Pag nagmahal ka, mahalin mo. Alam mo yun? Huwag kang tingin sa, dahil lang pagkawala na siyang pera, hindi mo na siya mamahalin. Ganun ba yun? Hindi siguro, guys. So, agree ako sa kanya dun sa isang punto na yun. Pero may mga dahilan nga naman siguro yung iba, hindi na rin natin alam. So, wag natin silang i-judge. Kasi syempre nga naman, kung dumating na sa buhay mo yun, halimbawa, I'm gonna cite an example. So, ikaw hindi ka naman nakakarangya sa buhay. Alam mo yun? Hindi nakakarangya. So, wala kang... Basta dumating yung chance na ganito, yung opportunity na ganito na, na sa tingin mo naman, or let's admit it, para bang maiangat ka naman ng konti sa kinalalagyan mo yung status ng buhay mo. Hindi mo pa ba igagrab yun, guys? Hindi mo pa igagrab. Pero, wag naman samantalahin. Kung halimbawa nakakilala, kung may chance ka nga na there's a chance na may foreigner na dumating sa buhay mo, or magmamahal sa'yo, na may ahon ka naman, pero wag naman samantalahin. Don't make that opportunity, or don't grab that opportunity, or don't take that opportunity as a chance for you to, make use, or don't make that opportunity to take advantage of that guy or that foreigner na who's willing to marry you, diba? Yun lang naman yun eh. So okay, fine kung sa tingin mo yun, if you think na yun naman ang makapag-ahon sa'yo, no problem, wala namang problema doon. Yun nga lang kasi yung iba nga, ang nagiging problema kasi yung iba, nagte-take advantage sila, ginagawa nilang gatasan na, or yung parang mayat-maya, my family needs this, I have a problem, I need this thing to go to the hospital, and my mother, my daughter, my relative, my dog, my neighbor needs to be admitted. Mga ganyan-ganyan. So, parang konting kembot, konting kieme. Kailangan ng pera para mag-iisip ka ng
reason to, to get money or to ask for money. Mga ganyan-ganyan. So, very obvious naman na yun. Talagang mukhang pera, kaya na yun lang ang habol mo. So, yun lang naman ang naging kasing problema doon. So, wag naman sanang ganon. Ayan, so guys, marami pa siyang binanggit. Marami siyang mga, there were a lot of tips or, that she mentioned in her video. So, yun na nga. So, after that, nag-trending siya, guys. So, ayun na nga. After the trending, gumawa sila ng video ng kanyang hobby niya na parang dinidepensahan nga nila yung kanyang mga pinagsasabi. So, after that, pero ang mga comments talagang napaka-harsh dahil nga sa ginawa. Kung ikaw ba naman lalo na kung nakapag-asawa ka ng foreigner, diba? So, ma-hurt ka talaga. Talagang, sa pool. So, talagang maghihimagsik ka. After that, just recently, gumawa naman siya ng video, nag-apologize siya. But I don't think, hindi ko makita yung sincerity. I think, kaya siguro siya nag-apologize dahil nga, marami na siyang bashers or maraming nagalit sa ginawa niya. Anyway, lahat naman tayo nagkakamali. Wala namang perfecto. So, at one point, medyo natuwa naman ako ng konti sa kanya, though na-feel ko na hindi naman sincere. So, at least, nag-sorry pa rin siya. Sinabi niya yung mga pagkakamali niya, enumerate niya, I think, kaya siya kasi hindi niya mag-apology kung hindi nangyari ito. Hindi niya siguro hindi niya rin marirealize yung pagkakamali niya kung hindi nangyari ito. Pero hindi ko nga alam kung na-realize niya. Kasi, bakit ka nga ba gagawa ng isang bagay kung hindi mo, alam mo yun, lalo ginamit pa social media. So, I think kaya na nga lang siya nag-apology kasi marami nang nagalit. But I don't think she is sincere in what she did. Parang marami siyang insecure. Yun ang nakikita ko sa kanya. Marami siyang insecurities sa katawan. Kaya niya rin siguro nagawa yun. But yeah, so kayo nang humusga sa kanyang apology video. So yun lang naman ang masasabi ko. So lesson din sa atin ito, minsan bago tayo gumawa ng mga bagay-bagay, isipin lalo na pag ginamit natin ng social media. Mahirap yan, kagaya ang last na reaction ko. Second reaction ko to, guys. So I hope you like this video, and if you do, please leave a thumbs up and please subscribe. And also hit the notification bell para pag nag-upload ako ng video, you will be notified. And yes, I'll see you again on my next one. Bye!